Yatay. Alright. Ano sabi ni Oyi? So girl, sorry girl, buntis ako, baka maagasan. Booking sana, all my booking. Bogs, try mo na Bogs. Manayping, ayan na si Manayping. Wrong timing ka, girl. Nagawa pa ng baby, yatay. Kahit 24/7 dyan. Sige, bukas. Bukas akit ka sa live ko, ha? Oy. Maybe next 24/7, ha? Tandaan ko yan, ha? 24/7, ha? Oh, yeah. Wag kang ano dyan, bukas mag-live ako bukas, may set up ako bukas. Ay, Bogs, shout ano ka na, patugtog ka na. Andiyan na si Manayping, oh, si host. Oh, hello. Sahod bukas, nasa bar ako gyatay. Gastarol ka para pagsahod na sa bar? Hello. Hello, Manay. Big love shout out. Ni Anay Bog, salamat. Big love shout out sa lahat ng nasa baba, guys. Salamat, guys. Parang walang music si Bogs. Kanina meron, ngayon wala. Nung kakanta na siya, nawala eh. Ewan ko, anong pinindot niya. Maaga pa, hindi paggabi, tingnan mo si Manayping, oh. Nasa ano rin yan, oh. Nasa, saan ka nga, Manay? Saudi. Pinglakson. Nasa Saudi nga si Manayping, oh. Diba? Si Kai Wins, oh. Si Kai Wins nasa Saudi rin. Maaga Andito pa. kami sa... Nagdadahilan lang yan si ano eh. Si... Nasa Saudi rin yan si ano eh. Si Oyhi, Manay. Andito kami sa... Oyi. Saan ka ba? Saudi ka din? O, nasa Saudi yan si Oyhi. Sa ano, sa mga tigang. Sa mga tigang din? Magkakasama sila ni Vince. Saan ka, Ping? Saan ka, Ping? Ano? Dito ako sa Riyadh. Sa Riyadh. Exit 4. Nasa exit 4 ako. Saan? Manay, yung ate ko. Saan? Riyadh. Saan? Hindi ko alam kung saan sa Riyadh. Hindi ko alam kung saan sa Riyadh. Tanong mo kung saan. Oo, tanungin ko bukas. Dito sa Saudi, basang-basa na. Basa na ba? Basa na. Tanungin mo nga si Manayping. Tuyong-tuyo na kamo. Si Bugs ba? Natahimik na. Tagamangyan yan si Oye. Tagamangyan. Ayos niya yung ano, yung mic niya, tsaka yung ano. Oo, mangyan. Tagamangyan yan si Ninang Lani, bigla shout out. Oo, mangyan. Mangyan. Jubel. Saan yun? Jubel. Ayun. Jubel. Parang hindi ko siya maano. Nilalayo ko yung ano ko ba, camera kasi masyadong ano, klarado yung lapad ng mukha. Ano, masyadong. Klaro yung lapad ng mukha. Baka pagtawa mo man ay nakikita pati gilagid. Kaya nga eh, wala na kasing space ba? Nilalayo ko siya kasi kitang-kita yung, kumbaga, maragnag ba? Anong balita, Ping? Eto. Pinapaakyat ko nga, Manayping, ay,
Ate Lani, pinapakit ko nga si Oye. Sabi niya, gabi na daw doon. Maaga pa, tingnan mo yung mga kasama niya, nagwa-whitey pa nga. Nakaayot na Lani. Uy, akyat ikaw. Kay Wings, tara na. Ninang, kanta tayo. Ayan. Asa na si Bogs? Bogs. Noy, asan ka na? Hindi pa ata maayos. Hindi pa maayos yung ano niya, Manay, yung kanyang ano ata. Mic. Tawagan nga natin ni Ann, turuan natin kung paano umayos. Baliktad na, no? Siya na yung tuturuan natin ngayon. Oo nga. Sabi ni Bugs, umayos kayo, tigilan niyo ko. Kayo yung tinuturuan ko, talaga ko tuturuan niyo ngayon. Eh, ang tagal mo eh. Kulang sa pintura, tuka mo pa. Uy, hindi mo lang nakita kasi malayo, oh. O, lalapit ako, oh. Kay Wings, kita mo na ba? Nako, kay Wings. Next Ninang, kanta tayo. Next time, Pink, sure. Okay, okay, oye. Okay, hintayin namin. Kaya kailangan kailangan ngayon ka na umakyat kasi ngayon ka nandito eh. Ano to, sa pilitan to. Aray ko po. Diyos niyo. Bogs, kami na lang daw ni Manayping magturo sa iyo, Bogs. Para maayos agad yan. Ninang Lani, payag ka ba? Kami na yung magturo kay Bugs na yon. Hindi niya na maano yung ano niya ba? Diit, lagi na lang sira. Sabi ko, isend yung kanyang address eh. Ayaw man isend. Di ba na yan? Oo nga. Isend niya yung isend niya yung address tapos ibalutin ko ulit tong diit niya. Wala akong mic. Wala kang mic. Next time, Ping. Okay, Nina. Nasira na ba? Sino walang mic? Hiramin mo muna ko yung kay Ate Lani na mic. Uy, hindi na kumibusik. Si Bob siguro. Ha? Next time daw sabi ng Ninang Lani, masakit daw yung ulo niya. Siguro sa kagabi? Pagod. Napagod kagabi. Wala kang mic. Uy? Naglashing. Naglashing? Ano yun? Ninang Lani, ibig sabihin na may hangover ka pa. So, ibig sabihin, So, ibig sabihin, ulitin ngayon para bukas, wala na yan. Ganon daw yun, inuulit. Oo, wala nang hangover. Ganon ba yan? Pag sumakit ulo mo, kailangan ulitin. Nasira ka, kawalwal. Kay Ate Lani. Oo, kasi hindi akit si Ate Lani. Ikaw nagagamit. Hiramin mo muna. Taghirap na. Taghirap now. Taghirap. Huwag daw maingay, sabi ni Ninang. Nina. Grabe itong nagtatrabaho na to. Ako nga walang trabaho eh. Saan ka ba? Saan ka ba ngayon? Saan ka? Punta kaya ako sa ate ko sa Riyadh. Yung ate ko na sa Riyadh eh. Magtrabaho na rin kaya ako, Manay. Ni Ann, alam mo ba ni Ann, ang swerte mo kasi yung asawa mo nagtatrabaho. Alam mo, yung pangarap ko yun, yung ako yung mag-alaga sa anak ko pero hindi.
Hindi ako swerte. Need kong ako yung mag-work, ako yung lumayo. O, di ba? Wag na, okay na yan dyan ikaw. Basta importante. Lani, tahimik. Tahimik, please. Sige. Sige Sige. agad. Pagdating ko kaya dyan, ano kaya work ko na? Baka mamaya, manay pagdating ko, anong work ko doon? Baka sabi ko, uwi na lang ako. Ang dami kaya mga umuwi ngayon, yung mga baguhan. Umuwi sila. Baka pag hindi ko nagustuhan yung trabaho, uwi na ako. Ayoko na dito. Uwi na ako. Hindi man pati ganun kadali, mag-uwi agad. Kaya nga. Mahirap. Oo. Saka yung ang masasabi ko, yung hindi nating nagagawa sa Pilipinas dito magagawa mo. Oh. Yung mga trabahong hindi mo kaya sa Pinas, pagdating dito, mapipilitan ka kahit hindi mo kaya. Ang hirap. Siguro panay ako iyak. Kaya nga, tapos wala ka pang kasama. Ikaw lang mag-isa. Siguro panay ako iyak nang iyak. Uwi na ako, ayoko na. Uwi na ako. Tapos, bawal pa cellphone. Oh. Meron mga akong ganun, bawal ang cellphone. Patay na. Dito sa Saudi, nakaka-homesick. Talaga. Saan nga dito sa Saudi? Kaya nagbabar ka eh. No, kaya pala nagbabar ka eh. Anong exit ka? Si Kay Wins dito lang din yan sa Saudi, dyan yan sa may Bata. Saan? Sa Bata? Bata? Nalapit sa Bata si Kay Wins. Sa sa Juber? Sa Juber daw, manay. Labas ng labas ng Riyadh. Ilang oras ba yung nun? Parang 2 hours? 2 hours, 3. Labas ng Riyadh. No? Labas ng Riyadh yun? Labas ng Riyadh. Malayo ako sa inyo. 5 hours. 5 hours ba? 5 hours ba? Akala ko mga 2-3 lang yun. Kami dito sa dito kami sa city. Dito sa Sa to? 2 hours, kaloka ka. Hindi, yun ang pagkaalam ko. Akala ko 2 hours kasi yung friend ko nagpunta doon. Nakalimutan ko lang. Maganda ata manay oras. Dubai tsaka Abu Dhabi. Mas maganda sabi nila, mas maganda ang Abu Dhabi kaysa Dubai. Kasi yung Dubai, sobrang dami na ng tao. Ng tao? Sa Abu Dhabi, maganda din. Mas maganda daw doon. Sabi nila. Sabi ng friend ko. Yung dating kasama ko dito, nandun na siya. Nag-Dubai siya, tapos, nung nag-Abu Dhabi. Mas maganda daw doon. Okay. Maganda sa Dubai, maganda talaga doon kasi sa Abu Dhabi kasi siya yung lagi kang may DO. Hindi katulad dito. Hindi katulad dito na ba siya, yung hindi ka pwedeng may kasama. Lalo pag wala kayong papel, mahuhuli ka, pwede kang makulong. Kaya nga si Kay Wix ayaw makipagkita niyan sa akin eh. Kasi nga, baka daw kung wala man akong gagawin sa kanya, tatanong ka na lang, hi, Kay Wix. Ay, ayaw talaga. Ay, ang lapit-lapit lang, dyan lang naman sa Red Sand, girl, daw, napasyal kami dyan sa Red Sand.
Ay, ako hindi pa napunta ng Red Sun. Gusto kong puntahan. Maganda siya. Pero maganda daw din yung pagtanglamig. Maganda nga yung ano ng Red Sun. Tunay ba yung Dubai? Walang... Kulay red siya? Hindi ko lang alam ni Nang Lani. Hindi ko sure. Hindi pa ako na ano doon. Walang pensyon. Dito din naman. Tapos dyan sa bata, dyan kami. Hindi ko pa makita yung ano. Yung dugtong. Kasi naaanohan ng Diyan kami na bar. Diyan daw sila nagbabar. Dito kayo nagbabar talaga sa ano pa? Sa bata? Na parang mas ano ba tawag nito? Sa bagay, marami na rin diyan mapupuntahan. Oy, Bog, saan ka na? Di na ata gumana yung ano mo, Bogs. Lani, meron puro tension. Muro tension. Walang tension kahit dito. Wala. Wala man kaming mga ano pa. Puro tension. Oo, maraming bar na dyan, pero hindi man kami napupunta. Ang makakapunta lang doon, yung nagwo-work sa labas. Pero sa tulad namin, nandito sa ano, wala. Sa sulok ng kabahayan lang. Sabi niya sa akin, pag may hiring sila, kaya lang Dubai yung kanya. Ano lang sila, yung naglilinis sila sa mga kondo. Cleaners. Naglilinis sila. Pwede. Meron eh. Oo nga. Meron. Meron sa, basta iba-iba kung saan sila ma-assign. Basta naglilinis lang sila. Tapos, 8 hours lang. 8 hours. Sana all, walang pera, nagbabar. Oo, siguro nililibre si Oyhi. Nililibre ka ba ng amo mo? Uwi na tayo. Nalaglag na si Bob. Bagay tayo barko. Oo nga, nalaglag Ni si Ann. Bob. Bagay na ayos niya pa. Ha? Nawala si Bob. Oo nga, nalaglag siya. Bakay na. Wala akong pera kaya nag-bar na lang ako. Di wow, sana all. Walang pera pero nakapag-bar. Oo. Lani, sa December, uwi ako sa Mindoro. Sana all uwi sa Mindoro. Ay, taga Mindoro din ikaw? Oo, mangyan nga daw siya, sabi ni Ate Lani. Librean. Libre yun? Sana all libre. Libre. Hindi pa ako nakakasubok din sa mga bar-bar. Walang nanlilibre sa akin sa bar. Kay Wings, ilibre mo ako sa bar. Yan daw sa bata. Bata. Marami bang bar sa bata? Sabi. Calapan City. Calapan City. Company pag... Company pay? Sana all company pay. Talaga lang. Sa bagay dito, hindi na siya as ina yung katulad dati. Dahil may mga bar-bar na rin silang yung video okay bar. Tawag ba doon? Pero yung yung sinasabi mong bar, may mga babae din ba? Ano ne? Marami yung siyempre babae. Siguro maraming babae. Ewan ko kung may babae. Uy, may babae ba? Ano lang naman yun? Ang alam ko mga video okay bar. Yung kakain, yung pero yung babae parang wala. Iinom, Ewan ko. kakain, ganon. Kasi hinuhuli man yan. Hindi, tago siguro. Baka tago. Nagtatago sila sa talaga. Meron, marami. Maraming ganon. Magkano bayad nyo? Baka mga man yun, baka mga amoy sibuyas. Anong lahi? Amoy sibuyas. Kaya amoy sibuyas.
Eh kasi marami nga dito yung nahuhuli, mga amoy sibuyas ba? Kontra. May sibuyas? Kilikili. Yung mga itim, nako, taga dyan ka, di mo Naku, alam. taga dyan ka. Oo nga, oye, kasi nga, alam mo naman ako, behave. Pagtulog. Sana all, babe. Kay Wengs, asan ka ba? Tingnan mo yung sinasabi ni Oye. Hindi ko talaga alam yun. Naku, taga dyan ka. Puro Pinay daw. Puro Pinay. Puro Pinay. Ay, hindi pala kayo na-homesick. Na-homesick dyan. Puro Pinay, sure ka? O baka naman hindi ba? Baka naman nasa istiraha kayo. Tapos kanya-kanya kayong partner. Wala akong alam dyan, wala akong alam dyan, Oye. Sir Jess, big love shout out. Magandang gabi. Talaga? Totoo? Totoo talaga, Oye? May mga bar dito? Magtanong nga ako. Pasakin daw ni Manayping. Oo, kasi nagkukuha si Manayping ng lalaki. Oy, wag na, oy. Aboy sibuyas din dito lalaki. Hindi, sa totoo lang, kung gugustuhin mo ng lalaki, maraming lalaki dito, mga itik. Nakakatakot. At saka, hindi ko talaga type. Hindi ako sa mga ibang lahi. Mas pa rin ako sa Pinoy. Kahit siya, Pinoy pa din ako. Kasi ang Pinoy, madalang yung may amoy, di ba? Hindi Manay. Malinis sa katawan. Turuan mo lang maligo yun. Ay, malayo, mga 2 di pa pang pagitan nyo. Ang amoy umuusok na ba? Mahilig kasi sila sa sibuyas. Alam mo man na yung Pinagkaisahan. Matapang. Biglang ako, baka malaman akong Marites. Sir Jess! Sino nagsabing Marites, Sir Jess? Manay. Siyempre pag halimbawa partner mo na siya, o di susunod siya sa'yo, sasabihin mo, wag ka nang magpabango ka ng ganito. Hindi pa rin naalis. Siguro, saka sobrang higpit ng ibang lahi. At saka takot ako kasi sila, marami, di ba nakikita mo sa TikTok, marami mo makikita sa balita, makikita mo sa Facebook. Yung yung mahilig sila yung blackmail pa na Saka takot ako, saka isa pa, malayo ang sa ibang lahi, hindi ko sila type. Hindi ako hindi, ewan. Basta hindi ko sila feel. Amoy sibuyas. Pampaalis maraming lalaki dito kung gugustuhin mo. Yung sibuyas, pampaalis ng, ano ba yun? Yung, di ba pag nasa bahay, mabango rin yung sibuyas, pampaalis ng, basta antibacteria yung sibuyas. Sibuyas? Ay! Antibacteria yun, yung sibuyas. Oo. Sir Jess, salamat sa big mo dyan. Oy, kay Wings, may sinasabi si Oye. Napunta ka na ba dyan sa sinasabi ni Oye na bar sa Bata? Marami daw babae. Sigurado ka, Oye? Mga babae? Siguro mga babae yun na mga yun. Kasi yung mga nagtatrabaho sa labas, yung mga cleaners, yung mga sa parlor, yun siguro, yun doon. Kasi yung mga sa bahay, madalang man lumabas. Yung iba nga, walang labas. Oo, yung iba. Walang labas. Kaya nakakaloka talaga. Talagang iiyak-iyak ka na lang sa iyak-iyak ka na lang. Ano daw? Sabi niya. Hindi ko talaga Si Kai Wings hindi sabi ni Kai Wings, hindi na lang ako magsalita kasi malaman na ni Pinkay.
O Silent. sabi niya, tingnan mo, sabi niya, ano niya, charge lang daw. Maricruz na lang ayaw na gumana mic. Ayaw daw. Ayaw talagang gumana? Akit ka na, Ayaw daw, Bogs? sabi ni Bogs. Kami na lang Di mag-aayos ako ng nalabas ending, dito. Bogs. Nakakulong ako sa trabaho lang ako. Imposible naman hindi ka nalabas. Simba. Sana all. Ngayon, binabawi mo na, Oye. Kasi hindi ko talaga alam na may bar na may babae. Ang alam kong mga bagong ano nang inaano ng mga vlogger, mga nagba-vlog, mga karaoke bar. Yung mga nakikita ko na sila kantahan, pag nagbe-birthday, celebrate doon. Pero madalas makita mo doon yung mga nagtatrabaho sa labas. Pero yung sabihin mong bar na yung katulad sa atin na may babae, wala akong alam. Si Kai Wins, tahimik yun. Silent yun si Kai Wins. Oh, silent lang yun para kunwari wala siyang alam. alam. Pumupunta siya. Ayaw niya lang ipaalam sa akin, papasok sila ng mga manayping na ano. May sinasabi, may sinasabi si Sir Jeff. Ano sinasabi? Basahin mo. Hindi ko nababasa. Hindi ko dala yung salamin ko. Malabo yung Ay, sus Mariusip. Ito, may salamin ako. Abot ko sa'yo. Malabo naman. Manayping, nagbago na ako. Sabi kasi ng pare, bawal mambabae. Kaya manlalaki na lang ako. Giakway. Uy, Sir Jess, okay lang mang babae. Mas lalong hindi maganda yung maglalaki ka. Ano yun? Mag-ispadahan kayo? Mas lalong masagwa yun. Ayan ka sa, Espada ang mangyayari sa inyo. Pares kayo lalaki. Ay, Bogs, try mo na yung ano mo, mic. I-try mo na yung mic mo. Sabi na kasing isend mo sa akin yung ano mo yung address mo eto ano ko tong ano na to ba, Mike? Di ba, Nean? Oo. Nean, ano masasabi mo? Sabi ni Sir Jess, bawal daw ang magbabae sa biro ng pare. Kanino? Si Sir Jess. No comment. No comment na ako. No comment. Kaya daw manlalaki na lang daw siya. Mas lalong hindi maganda yun kasi ano yung gagawin nyo doon, ispadahan. Kanta ka dito, Sir Jess. Samahan mo ko, Sir Jess. Magkanta tayo. Si Bogs daw sira yung kanyang mic. Hindi yun sira, Manay. Bago na. Talaga lang si Bogs. May bago pala. Sana all may bago. Ano yun, Noy? Mauno? Mauna. Sana all may mauno. May Bogs. Mauna ata, mauna. Ano muna, para maano ba, maganda yung ano, para marinig. Oo. Sana all na lang tayo sa may mauna. Dito na lang, dito na lang ako sa biit. Iniintay ko yung susunod nito Lian. Ano yan? Yung biit ba? Iniintay ko yung ano, di ba nagmauno na si Bogs? Oo. Bogs, intayin ko yung pagluma ng mauno mo para makarating dito. Asa na si Bogs? Noy! Buti pa si Sir Jess laging every Sunday nagbabawas ng kasalanan.
Dito man. Napapahaba ng usapan. Ako'y mag-sleep Dit, na, guys. napapahaba na usapan. Oy, ang aga-aga pa kaya. Ano lang? Alas 9 lang, Aga-aga daw. 9:52. Oye. Oh, baka Oye, ka pa daw matulog, 9:52 sabi pa ni lang. Manay Ping. Maaga pa mag-sim lang tayo ng oras. Ano yan? Ano siguro 10 o'clock baby time. Baka may baby time siya. Kaya May baby ganun. time siya. Oo, may baby time ka pala daw eh. Oh. Ganun yun. Kaya mga ganong oras, ano yun, baby time na yun. Di ba, Oye? Sana, Oye. sana all my baby time. Gising ko 3 a.m. Bakit ganun kaaga? Ano yun? Madaling araw ang ano? O, di ba? Natawa si Oye. Kasi, ano yun eh, kalakaran yun eh. Di ba, Oye? Oye, dapat bukas may mic ka na. Para kumanta sa'yo, ano? Bibitayin daw. Bibitayin. Ay, naka. Si Bogs, hindi na umakyat. Hindi na talaga gumana, Noy. Umakyat lang si Manay Ping eh. Bumaba na si Bogs. Kaya nga. Kakanta na sana yung Manay eh. Magluto, maligo, bihis. Ano ba yan? Mag-antay pa ata, mag-antay pa. Ano yung ang ano naman nun, bakit malayo ba yung work mo sa accommodation mo? Ang haba naman ng oras, 3 o'clock. May depekto yung mic na nabili ko. Ito, mic, Bob. Magpanti pa. Magpanti pa. Panti talaga. Yung nakaraan pa yan, books na bili mo hindi mo siya inano? Iramin mo 4:30 alis kay lang mami gas. mo. 4:30. Ano daw to sabi? Sir Jess, maraming salamat. Manay Ping, pang barako mo po. Boss Lanilo. Gusto ko yun, barako, timpula. Salamat Sir Jess, sa laging mong pag-support. Thank you. Pag Sir Jess, ipagdadasal mo na lang din kami, Sir Jess, pagdating ng, Sunday. Dito kasi sa amin, wala talagang walang simbahan. Kahit gustuhin namin magsimba, bawal. Dasal lang, yung bago matulog, hindi kami nakakapasok. Kaya kung ilang taon ka dito, yun din. Nakapasok ako ng simbahan ng umuwi. Walang simba-simba. Oy, Nian, hindi ka na nagsalita. Meron, host, gusto mo ba? Pasundo kita? Ano yun? Saan may simbahan? Hindi Oye, ayan ka na naman, oye. Diyan mismo Baka ibang simbahan naman yung pagdadalhan mo sa atin. Wow, nandito ang timpula. Green, God bless. God bless din, Sir Jess.
Diyan mismo sa Riyadh, meron gusto mo ba? Anong ano yun? Anong relihiyon yun? Hindi man ako nakakalabas lagi, oy eh. Reliyon ng Muslim. Oye, yung tumutuwad-tuwad ba, oye? Oye, Turan mo si Manay Penyo, tumutuwad. Sa ala ata yun, yung dasal. kung tutuwad lang din, hindi ko na kailangan magpasundo. Dito na lang din. Ako na mismo papasok. Pangibabaw ni Belay. Namat. GFCM. Ano yung GFCM? Pinagtatawanan ka ni Oye, tingnan mo. Tapos na po. Tapos na simba. Oye, yung tuwad pa, para kan si Idasok. Sabi, kumakanta si Idasok. Sabi ko, bakit tumigil ka, nagdadasal ka ba? Oh. May saala sila, niloloko ko siya. May saala kasi sila, yung nagdadasal. Narinig sa niya, tumigil siya. Sabi ko, bakit yung pagkanta mo ba abot din sa kanila? Oras ng dasal. Ibig sabihin? Sa ala ba? Sa ala. Oo, sa ala nga. Muslim. Ibig sabihin? Sabi ko, nagtuwad-tuwad ka rin dyan. Kasi halimbawa dito, pag once na nagsimba sila, ay pag nagtunog na yung nila, yung tawag na ito? Kampana. Hindi man kampana eh, kasi yung dasal man, yung sila, yung tawag na ito? Basta salita yun. Box, tulungan mo nga ako magpaliwanag. Ay, Oye, tulungan mo pala ako. Ano ba tawag nito? Kita mga kasama mo. Mga kasama mo din, mga babae dyan. Ano nga yun? Muslim nga. Yung kasama ko ditong babae, Muslim yun. Meron nga, pasundo kita. Ano nga relihiyon? Kasi ang alam ko wala man. Ilan ba yung pag nagsisimba sila, ilan yung patuwad-tuwad nilang ginagawa? Oy, ewan ko kung ilang beses. Kasi pag tumuwad sila, isa. Paano yun? Sila, yung isa, gano'n ang tuhod, tapos pababa. Tapos saka sila niya itutuwad yung puwet. Dapat tumuwad ka rin ng kamay. Hindi ka pa ba nakakita nun, Ann? Ang hirap mag-explain eh. Ibang tuwad ang ni Ansky. Pagka yung tuwad na naiisip ko, iba yun, isang tuwad lang yun. Ibang tuwad ang alam niyan, isang tuwad ang nakatukod. Nakatukod. Isang Kasi tuwad pagka lang. pag nakikita ko silang Sir magdasal, Jess, shout out. ganon. Isa, dalawa, tapos saka sila gaganon, di ba, Mog? Sa kanila itutuwad yung puwet. Konti. Buwag, ganito siya. Aray ko. Ay nako, kaloka ka. Nagsimba na rin ako. Nagsimba na rin ako dyan sa Riyadh. Oo nga, Oye. Ano nga simbahan dito sa Riyadh? Alam ko walang katoliko dito, meron siguro born again. Kasi dapat nagsimba ka yung sa harapan mo, babae. Babae dapat yung sa harapan mo. Hindi ka pa talaga nakakita, ne? Hindi pa ako nakakita kung paano sila
Bigyan mo nga ng video books yan si Ann. Natutuwa ako niyan, Ann. Natutuwa ako sa mga bata, yung mga 4 years old. Kasi, di ba, kinalakihan nila, nag-aaral din sila. Yung, ano sila sa nanay nila, sa tatay nila. Pagka natuwad ng bata, na-outbalance, pero susub-sub. Pero ang cute. Imbes na ano ka matatawa kasi diretso sub-sub yung bata ba? Ano daw, host, sinabi ko na basahin mo. Pumunta ka lang ng Quiapo, marami nang nagsisimba doon ng Muslim, ganun lang. Sinabi mo na ba? Sana, wait lang. Pumunta ka ng Quiapo. Hindi ko nga alam ang simbahan ng Muslim doon. Sa Quiapo. Hindi, kasi... Meron din, kaya lang di ko alam. Bakit ang sa Quiapo ba? Need ba nilang pumunta ng simbahan? Kasi pagka naabutan ka naman ng naabutan ka nila ng sala, ng dasal. Kahit saan naman pwede silang magdasal pwede silang magtuwad. Kahit sa mall, sa mga gilid ng kalsada, basta naabutan sila ng sala. Kung halimbawa malayo yung kanilang dasalan, pwede sila diyan sa mga gilid-gilid. Hindi pa ako nakakita no. Hindi pa ako nakakita kung paano style nila magtuwad. Mag-video ka, Bogs. Pakita mo kay Ann. Hayaan mo siya para hindi wala siyang alam. Dapat pag nagsimba ka, kailangan yung nasa Posibleng hindi ka pa nakakita kahit sa video na hindi ka pa nakakita ng nagdasal na na Muslim. Hindi nga, hindi pa. Naririnig ko lang yung sa nila. Naririnig ko lang yung salita nila, pero yung style. Imaginin mo lang nagtumuwad. Yun lang, tuwad. Yun na yun. Imaginin ang tuwad. Oo. I-search mo lang dyan lagi ka naman sa computer I-search mo lang. Meron naman siguro niyan sa YouTube. Lagi kang nasa cellphone, lagi kang nasa computer. I-search mo. Makikita mo kung paano magdasal yung Muslim. Computer. Hindi naman. Gusto ko lang malaman kung paano. Hindi naman Kaya nga i-search mo, may computer ka Pero ano yun? Alam mo, yung siguro Box, yung siguro kasi halos lang nandito, malalaki yung pet, siguro kakatuwad yun, nakakapagpalaki siguro. Hindi, lahi nila yan. Yung ganon? Palalaki ang puwet. Ang alin? Ang lalaki kaya ng puwet, ang gaganda. Yung mauumbok yung puwet ba nila? Sabi nila, kakatuwad daw yun. Lahi na nila yun, lahi. Lahi ng yan. Tutuwad na nga ako lagi para lumaki yung ito. Oy, ni Ann, nunid ka na magtuwad. Kasi bilog na. May Bogs. Si Ann ba? Simula nung galing doon sa Taiwan, nagbilog siya. Ang ganda ng katawan. Yung chubby pero sexy. Alam mo yun? Yung chubby na... Chubby. Nag-chubby ako. Pero ang ganda... Pa-inosente yan si Ansky. Lahat hindi alam. Alam mo yung tuwad na alam ko. Sir Jess, dito na naman si Ansky, pa-inosente pick na naman. Hindi alam. Hindi ko naman talaga alam kung paano yun gawin yung sa ng Muslim. Hindi ko alam yun. Hindi ka Muslim, hindi mo alam kung paano magdasal. Siyempre yung... Oo, sa bagay, ako nga noon, hindi ko rin alam yan bakit naman ako walang tuwad may puwit? May kanya-kanya silang yung Muslim. Tsaka kahit naman yung Jewish, iba rin ang magdasal. Na iyot naman yung mga Hudyo. Si Bugs Sana all ng Lani may puwit. Ako sa totoo lang, gusto ko yung mag-umbok yung pit ko kasi hindi siya maumbok. Iba yung maumbok sa akin sa harap Hindi,
Pag nagkakaedad na daw, yung puwet hindi umuumbok. Hindi, kasi simula talaga, yung ano ko ba, hindi siya maumbok. Ang ganda siguro nung babae na maumbok pa, magandang tignan. Hindi daw maganda, mabigat daw, mabigat pag maumbok. Hindi Mabigat daw pag malaki ang puwet. Ganon? Oo, mabigat. Hindi mabigat yun. Bakit ako? Malaki yung harap. Hindi mabigat. Harap lang naman eh. Kasi Bogs ba, ang gandang tingnan pag nakapantalon, di ba? Guys, Marami namang nabibiling yung pantapal. Mainit yun. Bakit ka matutuluyan? Matutuluyan ka. Ano daw? Matulog na ako, baka matuluyan ako kaya. Ano yun, napkin? Kala mo ba kasi Ansky yung pinanganak nung 8 years ago? Hindi alam, puro hindi alam. Noy, kumbaga, yan. May computer? Hindi, Noy, kumbaga, siya, yung hindi. Kasi ako, Noy, sa totoo lang, kailan lang din ako may computer, iba, Manay. Hindi rin ako, wala din ako alam sa mga, Pag malaki ang puwet, parang kending po lumakan. Maganda nga ng laning. Magandang tignan. Parang pato. Kending. May puwet daw si Ninang Lani, malaki yung kanyang magandang tignan. Ako, pangarap ko yun. Parang pato, Ate Lani. Meron namang nabibili yung mga pantapal dyan. Di ba? Mga pantapal sa puwet. Pantapal. Di ba ang minsan nga niyan, Noy, ang masaklap nun, kung nagkatabingi ba? Hindi, siya, parang short siyang sinusuot. Hindi siya tatabingi. Short siyang sinusuot. Hindi siya tatabingi? Hindi tatabingi. Hindi yan tatabingi kasi sinusuot siya eh. Parang shorts. Natabingi. Anong natabingi yun? May nakita ko niyan sa online, pero hindi ako nag-try kasi baka mamaya mainit isuot. Saka wala man akong pagandahan. Pero maganda talaga yung may puwet. Magandang tignan. yung ang tawag doon. My goodness. Pakinding-kinding. Si Bogs kasi pinipilit niya mag-search daw ako. Ibang tuwad yung sinesearch ko, Bogs. Sa ibang site ka naman yata pumunta eh. Ibang tuwad nga yun. Ibang tuwad yung sinesearch ko. Ibang tuwad yung sinesearch mo. Kung paano pang style. Bakit? May iba-ibang style ba yun? Nasa porn site yata napunta si Ansky. Sabi ko, ay Bogs. Sabi ko kay Ann, kanina mag-video. Mag-video ka ko siya ba? Yun ang ipang niya ba, ipang live. Mag-video. Bagong ligo pa naman siya kanina, Bogs. Ang ganda-ganda. Sabi ko, puti naman itong babae na to ba? Sabi ko, i-try niya, mag-video siya, tapos itaas-taas niya yung paa niya. Yung yung mga nagla-live na screencast, yun ang ilagay niya. Sabi ni Manayping kanina kasi tumawag si Manayping, sinagot ko. Nakaano pa ako. Nakatapos yan, Bogs, kanina. Dapat Manayping inad mo ako. Naisip ko nga kanina Dapat tinawag. Naisip ko nga kanina, i-add kita Oo. Para ako mag-video. Next time.
Huwag mo na ipaalam, Next huwag mo time. na ipaalam sa kanya. Oh, i-add mo na lang ako. Ang ano nga kanina nakatapos Dapat pala inad kita, sayang. Next time. Sabi ni Manay. Tapos add kita, tapos i-add ko si Sir Jess, Oo, kami dalawa ni Sir Jess. Oo, kayong dalawa ni Sir Jess. Kailangan, Sir Jess, kailangan pag inad ko kayo, sasagot kayo agad, ha? Himala, nakatapos na ligo. Himala, naligo. Bagong ligo kanina yan. Naligo. Ano ba ngayon? Sabat. Linggo. Naliligo. Linggo. Linggo lang naliligo siya. Linggo lang naliligo. Nung last linggo, ganyan din ang ano niya. Pero pag Lunes na hanggang Biyernes niyan, Sabado, walang ligo yan. Gano'n. Sa akin, ni Ann, mag-video ka, ni Ann, yung katulad nung gumagawa ka. Iwan ko lang kung maraming views yun. Pwede rin yung ligo challenge. Wag na Ligo yun. challenge. Ano na yung ligo challenge? Ang tawag na ito? Hindi na siya, sikat ba? Wala na. Kay Wings, gusto mo din bang i-add din kita? Hindi na siya viral. Parang wala nang nagawa nun, Oo, wala na yun. Wala na. Oo, wala na. Saka nakakaano naman yung Ligo Challenge ba? Ano tawag niyan? Sa ano lang yun yung sa magaganda katawan. Pagka-pangit ang katawan Manay, tapos nakaharap ako dito sa may computer ko, Tapos nakataas yung dalawang paa ko. Oo. Ganun ako, gumagalaw-galaw yung kamay ko. dapat palaan, binidyohan ko yung pinaggagawa mo kanina. Bugs! Nag-example ako kay Manayping kanina Dapat binidyohan mo, sinend mo sa group. Nagsasample pa yan nagtataas pa ng nagpatataas pa ng binti Yung Manayping, ganito gagawin mo. Dapat palang binidyo mo, Dapat binidyo mo, Ay, nako. Next time, i-add ko kayo. Sir Jess, makikinig ka man. Basta pa nag-add ako. Pagkasaway Sagutin kasi niyo. si Manayping Tinuturuan ako ni Manayping Sabi pa naman niya sa akin, ay ganito gawin mo mag-viral ka na, mag-video ka Kasi alam mo naman kasi, di ba, yung iba kasi bakit ganun ang iba? Natutulog sila tapos yun lang sa baba lang ang daming tao. I-try nyo. I-try mo Manayping, ikaw. Trinay ko na nga, Bugs Walang Wala talaga. Diba, halimbawa, Baka kasi baka inisip ng mga viewers, parang troso lang tong nakahiga. Troso. Kala namin Troso talaga. Troso pala nakahiga. Ang style kasi nung dapat tinataas yung paa mo ba? Itataas mo sa yung sakto sa camera. Tapos ipapakita mo yung legs mo. Tapos may takip yung sa harapan mo. Tapos doon ka gumalaw-galaw. Alam mo sinasabi niya, Bugs? Gawin nyo na. Para tingnan natin kung talagang may papasok. Siguro sabi babato kung may pambato lang binato na siguro ako. Dati nabanggit ko yan kay Sis Julie. Sabi niya sa akin, bahala ka jumping, hindi na kaibigan.
lang, yung kunyari lang naman yun, hindi naman totoo. Yung para bang ipapakita mo lang na, na ganon, di ba? Yung mga India nga eh. Bakit, di ba, Bogs? Yung mga live nila, nakikita mo, yung gumaganon. Marami gumagawa nun eh. Tuhod lang. Excited. Yung mga ibang lahi. Ang dami nanonood, my goodness. Oo, yung ibang lahi. Kunyari lang, kinukuskus-kuskus, yung pala yung tuhod nila yung ginaganon-ganon. Ilalagyan ng Tapos ang dami din mga tao. Oo. Tapos panay-comment pa ng mga tao. Hindi kaya yun Hindi kaya yun mademoni? Hindi. Ganon. Ang nadidemono lang Hindi. yung maghuhubad ka. Kahit kunwari lang, nga, Yung mga bikini na yan, wala yan. Okay lang yan. Sabi ng Ninang Lani, Oo nga. pero hindi ko rin kaya kahit kunwari. Oo, para nakakahiya, Ninang. No? Ako Oo nga. natulog ako isang beses, yung nakaano dito ba sa may ulo ko, Bob. Pero hindi man siya tanaw na tanaw kasi baka mamaya, nasarap ang tulog ko, yung pala nakangangana ko, kaya may natulog na. Ay, nakakahiya. Yung iba, di ba? Oo, diba? siyempre hindi mo maiwasan, sarap ng tulog. Nakatulog. Isang beses nga eh. Tumutulog na pala yung laway. Sabi ni Ninong Ted. Pumunta ako isang beses doon sa live ni Ping. May kakaiba akong nakita doon. May nakita ni Ninong Ted. Iniisip ko na mamaya, bigla akong nautot, Bogs. Nakakahiya, di ba? Really ko para lang sabi. Oo nga, Ate Lani. Nakakahiya din talaga. Oo nga, bababa Pero ang siguro kung tingin hindi ka sa'yo. kilala, hindi, pero kung hindi ka siguro kilala ng mga tao, tapos hindi ka naman nagpapakita, okay lang siguro yun. Kung hindi ka talaga kilala ng mga tao, ng mga kaibigan. Wala eh, marami nang kilala kayo eh. Marami nang kilala si Manay Ping. Oh. Oo nga, yun nga lang. Kaya nga sabi ko kay Manay Ping, Atay Manay Ping, baka mamaya. Hindi. Iyon naman eh, yung sinabi ko sa'yo, kumbaga video. Hindi yung talaga yung video, matutulog ka na nakaganon. Nagla-live. Oo, nagla-live. Kasi, pag yung matutulog kang naka-live, may posible talaga na hindi mo alam na mangyari. Ako nga minsan sabihin ko magla-live ako ganyan, i-try ko. Pero ayaw ko kasi baka mamaya, nakataas yung paa mo, hindi mo maano, tapos yung shirt mo, nakaano na pala. Damit mo, yung damit. Oo, nakataas. Nakakahiya. Buti kung may kagandahan tayo. Nakalabas na yun. Ay, Manay Ping, tulog ka tapos nakalabas na pala yung isa mong dede. Yung utong mo. Buti ko yung utong mo kulay rosas. Bogs. Yung kulay na? Kulay na ba? Yung kulay pasas yung na? Pasas. Inaglani. Parang kulay tuyot na pasas na ba? Na-overdose na ba yun? Pagka maitim na yung nipple, pagka maitim na, na-overdose na ba yun? Uy, hindi rin. Hindi, anong overdose? Anong overdose? Ang overdose sa gamot yun. Ibig sabihin, na-over siya. Overuse? Baka overuse. Overuse? Overuse. Overuse yun, overuse, hindi overdose. Overuse na. Kasi na-overdose. Nag-inom pala ng gamot. Hindi. Overdose yan, overdoses Nag-inom yan. ng gatas. Aray ka niya, nasa Nag-inom ng gatas. Overuse kasi pinapadidi yung anak. Tapos sa gabi nadidi pa yung tatay. Hindi. Kakasip-sip ng tatay. Na-overdose.
Kaya galit na galit yung mga bata eh. Anak ng pusang gala naman, may nakialam na naman sa dede ko. Yung pala yung tatay na pinakialaman ng tatay. Yan. Aray ko. Grabe yun. Pogs. Tapos, yan. Imaginein mo, yung, di ba yung pasas, maitim tapos nakulong. Ayun nga, pag ganun na nga daw ang utong, overuse na yun. O hindi rin. Ha? Nagpaliwanag. O baka naman hindi lang na, Explain mo nga. matagal nang hindi nagalaw. Ninang, tulungan mo pa dito kay Mogs. Kaya matagal nang hindi nagalaw, kaya kumulubot na. Hindi. Ano magpaliwanag dito? Hindi. Mogs. Ay bakit nga ba nagiging parang tuyot na pasas? Hindi. Kasi minsan, yung parang giniginaw ka, yung nasi-feel mo nagiginaw ka. Kasi pag natural naman, flat. may di ba may mga babaeng walang nipple tapos may mga babae naman na may yung Malaki. yung flat yung Flat pero malaki yung utong. meron din ng ganon. Ah. Meron ding naka-usli, meron ding naka-flat lang, parang lang siya. 'Di ba? Flat. Ang ano ko kasi niyan, ang nakikita ko naman para sa ganyan. Para magtanungan, ganyan. mag-open cam ka, open cam ka, Anstey, pakita mo yung sa kinakita niyo. Mga anong itsura. Ayoko, baka ma-inlove sila sa utong ko. Lagi na. Oh. Hindi pa naman tumakitim. Nag-i-imagine pa tayo kung ano yung mga... Pakita natin kung ano. Dalawang klase lang yan. Ayoko nga, hindi pa naman tumaitim. Inaano ko Hindi. pa, kinakayod ko pa ng Tingnan natin kung pwede bang ikahiya o kung walang itulak kabigin. Aray ko. Para hindi siya ano tawag nito, Bogs? Para hindi siya madumihan ng Oo, inaano pa yan, ginugudgud. Para maalis yung libag. Aray ko. Kasi Ay, naku. walang dumididi kaya kailangan gudgudin mo para hindi Good eh. walang libag. Ay, nakuan. Diyos mio. Ewan ko dito kay Bogs. Daming alam ni Books, may nakausli, may nakaano. Di ba? Meron naman ganon. May naka-usli. Oh, mayroon. Pero madalas mo makita, Books, ng gano'n na nakausli, yung maliit ang dede. Utong lang yung nakausli. Pero karamihan naman makita mo sa malaki ang maliit ang utong. May malaki na flat lang yung dulo. Mm. Diba? Meron din ganon. Tapos may naman malaki na malaki rin ang dulo ay yung utong. Maraming klase, di ba? Maraming klase 'yan. Pero ikaw, saan banda? Iba. Ayun sa akin? Sick? Anong itsura sa iyo, Anski? Secret. Naka-ano lang si Sir Jess, tsaka si kay Waynes. Naka-video lang yan. Naka-osli ba o flat lang? Nagtataka. O overuse ba o ano? Di ba pumunta ako ng hindi siya overuse. Paano ma-overuse? Hindi man. Teka po. Ano? Pakitaan na lang. Aray
Hindi mo. Hindi mo tumatawa tuloy si Kai Wins dyan sa baba. Nag-aabang Sabi swing. kasi si Kai Wins naka-BG lang yan eh. Aray ko. Si Ninang parang laging winter nilalamig. Hindi di ba nung pumunta kami ng Taiwan, malamig din doon. Nilalamig ba, Ninang? Pag nilalamig, malakulay pasas. Oo. Nakulubot. Nakulubot. Sa lalaki kasi, pag sabi nila, sa lalaki Parang pag malamig Kai Wins, daw, sa'yo pag malamig, nakulubot din. nakulubot. Kasi sa akin, Kai Wins, natago eh. Parang ano lang Ano ba yung nag-uulno? Natago eh, oo. Parang Ano yung nag-uulno? Pagong. Parang pagong lang na nakausli. Pag taglamig. Uy, hindi pagka may nakahawak sa dalawang bundok, tumatayo yun kahit malamig. Ano ta? Iba na yung pag may nakahawa kasi tumatayo yun pag na-arouse na, di ba? Aray ko. Nasakit talaga dyan ko sa'yo ni Ann. Madulas. Para nagwa-warm up si Ansky, tatawag yan mamaya na naman yung asawa. Nadulas daw pag malamig, sabi ni Kai Wings. Madulas pag malamig. Sir Jess, makintab. ikaw. Sabi ni Sir Jess, huwag nyo na akong idamay dyan. Galing lang ako sa simbahan. Sabi ko. Ni Ann. Hindi nasagot si Sir Jess. Sabi niya, huwag nyo akong idamay dyan. Lalabas ko lang ng simbahan, oy. Kinukumbusyon ako. Aray ko kayo eh. Ay, nako. Ang sakit na ng tiyan ko. Hindi ako Bakit napunta tayo doon? Bakit Tilani? Bakit? Hindi ako pwedeng walang bra. Hindi ako pwedeng walang bra. Ako din. Malaki ba, Ninang? Pag malaki kasi, hindi talaga pwede na lumabas ka na walang bra. Ang pangit. Pero merong mga tao na hindi nagbabra, yung maliliit. Okay lang. Ano na, Bogs? Nanahimik ka na. Mag-i-end na tayo eh. Mag-i 3 hours na Naka 2 hours pa lang si Manayping, parang ang tagal ng oras. Hindi malaki, hindi. Hindi malaki. Hindi malaki, hindi maliit. Ang pangit kasi pagka yung, ako din Ninang, hindi din ako makaano. Marami na tayo. Buhay lang lagi. Mag 2 hours magti-3 pa lang, yatay. Aray ko, Bogs. Ano yun, Ninang? Laging buhay lagi. Ano yung ano mo? Ano tawag nito? Diba? Kaya Tilani, Ano siguro buhay ang lagi ang ano niya? Nitong may video na itong ating sitawa. Ano na naman kaya ito? USB devices. Devices ko ba yun? Tumutunog. Diba? Ano, Kai Wins?
Anong oras na ba? Ay, Bogs, 10:30 kanta ka na, na. Bogs. Ano inaano nitong babae na to? O, wala na tayong imamarites, Bogs. Kanta ka na. Kanta ka na, Bogs. Mga dalawang kanta na lang ako. Late Try. na. Baka magising yung alaga ko. Late na ba? Magbibilab na din si ano. Yung mabababaw na mababaw na, hindi mataas na kanta. Baka magising na naman to. Nako. Ano? Kiririmpis pag na malipot. Anong kiririmpis? Anong kiririmpis? Ang alam ko sa karimpis, yung ano, kiririmpis yung ano, yung talangka sa tubig. Sa Yung lumiliit? Ano tawag niyan? Inantok ako? Inanto ka na? Maghapon nagpasawa yung alaga. Ano mo? Buti nga na, hindi ko pinatulog maghapon eh. Hindi ko pinatulog ng hapon kaya maagang natulog. Kaya lang daming problema sa buhay. Kung ano-ano, masakit. Kung ano-anong masakit sa katawan. Matanda na kasi. Hindi, dementia, Alzheimer. Mm. Tapos na-stroke pa siya. Siyempre, pag na-stroke, ganyan ang mga epekto ng mga stroke tapos dementia. Nagkakaroon pa siya ng panic attack. Parang ang hirap ng trabaho mo, Bogs. Nahirap, ano lang siya, hindi siya physical pero yung sa utak, mababaliw ka. Ano ka? Kakapagod. Parang mas Stress. masarap pag Stress. Ang tulog ko dito parang alam mo, yung parang manok. Kunting magigising ka. Kasi mamaya tatawag. Pag tumunog na yung dito sa kwarto na nakaligid dito sa kwarto ko yung speaker ng doorbell. Yung intercom. Buti kung makakabalik ka sa tulog ka agad. Ang hirap, di ba? Hirap. Sarap kang matutulog ka tapos gigisingin ka ng alanganing oras. Oras bago ka makabalik sa tulog. Oo. Tapos matagal ka nang sa Mahirap. pagtulog. Ganon din ako eh. Mahirap talaga. Tulog manok ka tapos gigisingin ka. Nako, ang hirap. Pinagdadaanan daw din Ninang Lani. Ang hirap pag may alaga. Lahat ng alaga ko ganyan Alzheimer. Lahat ng alaga ko. Kahit sabihin mong malaki yung sahod mo. Bogs, buti ikaw hindi ka nahawaan. Malapit na nga, kaya huwag kayong aangas-angas sa akin. Kaya Malapit ka na huwag kang makakalimutan mo na pala ako. Huwag kang dyan, baka kita dyan. Ate Lani, buti Nagkita na kayo ni Ninang? Hindi pa. Pares na sila ng hindi Nagkita na kayo? Sa pagbalik niya. Hindi pa. Pagbalik Nagkita niya, na kayo? kasi sabi ko sa kanya, hindi pa nga. Nagkita na kayo? Hindi pa. Hindi pa. Di ba ako naririnig? Hindi ba? Nagkita na kayo? Hindi pa. Ano yun? Paulit-ulit. Hindi mo ko naririnig? Hindi pa? Hindi pa. Hindi. Hindi pa. Hindi pa? Nagkita na yun? Hindi pa? Hindi pa. Hindi pa. Oo. Hindi pa nga. Narinig mo ba ito, Manay? Dati ito si Box. Bungol ka, Anski. Bungol. Huwag kang paulit-ulit. Huwag kang paulit-ulit sa akin, Box. Baka... Bungol ka, bungol. Itapon kita sa pinanggalingan mo. Kala ko ipasok mo. Ka na naman.
Pasok. Hindi ka nakasya. Mamamasyal kami ni Mrs. Johnny dito sa Taguig. Ipapasyal ko siya. Pagbalik niya. Eh, sana hindi mo siya Indian eh. Kasi marami ka na daw in-Indian eh. Marami na ba? Ha? Bilang ang dami mo nang in-Indian na mga nagawa-white ah. Sana all. Dalawang beses ako umuwi. Dalawang beses mo na rin ako in-Indian. Ikaw yun ang Indian, hindi ako. Kalain mong papauwiin. Sabi ko magkita kami sa Cubao. Pumunta ba naman ng Pasay? Wow. Malastik talaga. Anay Peng, sabi niya, uwi ka ng Bicol, Anske. Bicol, uwi ako ng Bicol, manay, mamasahe ako, mahal-mahal ng pamasahe. Di atay, oy. Ililibre naman kita sa Jollibee pagdating sa Bicol. Hindi na, ako na lang mag-Jollibee dito. May Jollibee naman dito eh. Papupuntahin lang ako doon, bibigyan lang ako ng isang sabon. Oh, isang sabon, isang chocolate. Wala pang kasamang isang sabon, isang chocolate. Oh, wala yun pang diba? Wala pang kasamang, anong tawag nito? Anong gustong isama ko pa? O sabihin mo, para isama ko na. Baka sa sugod sa Pasay nagpunta. Hindi pa ako nakapasok dyan, Atilani. Oo, inaasahan ko nga yun, Atilani eh. Nung dumating si Bogs, kaya lang, uwiin niya ako sa Bicol, Atilani. Kaya atay, oy. In-Indian ba naman ako, mami? Pinapauwi ko ng Bicol, hindi umuwi. Uwiin ako ng Bicol. Papauwiin ako ng Bicol. Sabi ko, ililibre ko naman siya sa Jollibee. Oh. Tapos chocolate. may isang sabon, isang chocolate. Oh. Hindi. Tapos Ibibili ko na lang isang supot na Max. Ibibili ko na lang dito. Oh. Isang supot na Max. Candy. Max Candy. Yata yun. Di ba, Manayping, 2 beses na umuwi yan, Manayping. Kailan ba uwi mo ulit? Secret. Paano Hindi ko po na uwi ng ipalam kay Bicol? Anski. Yata I-Indian yun. na naman ako niya. Buti man lang kung sinabi. Hindi. May Anskay, Bogs. ipapasundo kita dyan. Oh, ipapasundo kita dyan, Anskay. Pumunta ka lang dito sa Bicol. Ba't kayo papasundo? Dapat ganun. Buti so papasundo pa eh. Meron na mga bus. Oy, Mas ano ka pa, mas ano ka pa sa bus? Ay, papasundo. Oh, alam ka naman hindi. Pwede rin naman, ipasundo kita ng jeep. Ano gusto mo, mag-bus ka o mag-jeep ka? Pabicol. Papasundo kita ng jeep. Jeep. Hindi. Motor na lang, Bogs. Wag, medyo social naman. Tricycle. Hindi, dapat sinabi mo na lang hindi. Motor, single. Ba't ka pa ipapasundo eh? Kukunin mo lang naman yung isang chocolate tapos isang sabon. Pabilis yun. Ng biyahe. Manaikot-ikot. O, hindi pa matrapos. Sis Ikot, ilang shout out. Salamat. Uy, syempre, malulugi naman ako. Ikot-ikot, Manay. Mega love shoutout. Alam mo, maganda siguro no, yung pag nag-uwi, sabay-sabay tapos uminom kayo, kay gugulo nyo, sama nyo si Calvo. Oo, Ay, puro sabay-sabay. siguro Di ba, Ninang Lani, maganda yung sabay-sabay tayong uuwi. Sir Jess, siguro ang gulo. Ade, wag na. Magulo pala eh. Wag na. Lahat lasing. Ayaw kong magulo. Pero masaya yun, Bogs, pag kayong sabay-sabay uuwi. Diba?
Ano kaya? Ano mangyari kaya yun? Pwede naman. Sige ba? Oo nga, sige nga. Oo nga, kay Wes, yung bang sabay-sabay ng uwi. Tapos doon tayo sa bahay ni Ansky, ano? Lahat Oh, tayo. mag-drawing, mag-start ulit kayo na mag-drawing. 2030 ako uwi, 2030. Gatay ka kay Wes. Maaga ako ng puti sa'yo, Wens. Iwan mo na lang sa labas ng pintuan. 2028 ako. Oo nga, Tilani, no? 2028. 2020. Hindi, mami. Iba ang daan ko pa, ano eh. Nasa Pasig siya, nasa Pasig, Taguig siya eh. Ibang daan. Pabicol. Hindi pwedeng dadaan yung bus doon papuntang ano. Oh, hindi. Depende dadaan ng Sa bus gitna sa, ano, kasi sa, yun sa Taguig. yung bus. Uy, sa Pwede, Pasay abangan ni, yun, abangan ni Ansky doon sa sukat. Sukat, di ko nga alam yun eh. Hindi ko alam yung mga lugar na sukat. Ipa-blueprint pa daw ang uwi. Ano, ino? Blueprint. Blueprint. Oo nga, ang ganda nun, ano. Tapos, yung maligo. Di ba, Pug, sabi mo, sabay-sabay ng uwi, ikaw ang sasagot sa isang lechon? Ay, hinantok ako. Oo, malay mo, nandun na ako. Wow. Sa pag-uwi mo, Bugs, nandun na ako sa Bicol. Doon na ako nakatira. O, di ba? Hindi na kami dito sa Taguig, doon na kami nakatira. Malayo Siguro din parang naman ang saya nun. O, hindi, Yung lahat nasa malayo. Pinas. Ibang-iba ang way nyo. At least nasa Pakanan Bicol na kayo, yun, kami hindi na sa pakaliwa eh. Manila. Di ba? Eh, at least Papuntang hindi na sa, ano, yun, papuntang, hindi na sa Manila, inyo ang nasa dahil nyo Bicol na papuntang yun. Legazpi. Hindi ibig niya Tapos- sabihin, pag magkita kayo, hindi na, ano, hindi na mahirap Oo, nasa kasi Bicol pares na. na kayo nasa Hindi Bicol. na mahirap. Oo, malay mo, Pumunta ka doon na lang kami sa tumira Goa. Sa Bicol, hindi na dito. Oh, pumunta ka na sa Goa, kunin mo yung chocolate, tapos isang sabon. Yun, ano ko yan. Puro tig-iisa talaga ni Ann. Wala bang dagdag yun? Oo nga. Dadagdagan ko nga ano, yung Wala isang mo lang sopot isang na ano, box. Max. May Max, oh. Dapat isang box yun. Isang box ng ano, Isang box na pasalubong. sabon? Oh, pwede isang box na Mr. Clean na sabon. Medyo mura-mura yun. Mura-mura. Meron tayo pwede pag-stay sa beach. Saan sa beach, Ate Lani? Sa Batangas? Ikot-ikot. Sa Batangas, may mga San Juan, may beach. Oy, dyan. bilisan nyo para naman wala pa kayong mga wala pa kayong mga baka mamaya hindi na tayo nagkita-kita kasi may mga may mga sa Anilaw. Sa Sa Anilaw. at Tilani. Ano yung Anilaw? Beach Anilaw, ba yun? Batangas. Beach? Batangas. Oo nga, masaya nga yun. Di ba? Oh. Sila abo. Willing naman sila. Nandyan lang yan sa tabi-tabi. Bakit? Sinabi mo yun, Buksa, bakit akala mo nakalimutan mo? Ay, nakalimutan ko. Oo Sabi nga, mo, hindi namin sige, nakalimutan magkita-kita yun. tayo. Tapos, ikaw manayping, sagot mo na lang Galera. pagluto. Oh. Tagahugas na lang Punta ako. tayo ng Puerto Galera. Pwede naman. Ako, bibili ako ng biik, tapos lutuin mo manay peng. Katayin natin Oo. doon sa beach. Oo. Tapos si kayo, Maganda eh. yung Ate Lani, Puerto Galera. Ganda Ayun doon. yung biik. Eh, hindi ako kumakain nun eh. Ano yun, Bogs, yung biik na yun. Parang ano lang yun lang. Yung mga 5 kilos lang na biik, pwede na yun. Hindi, pakainin nyo naman ako. Grabe kayo kayo lang kakain. Ako hindi nyo ako papapakain. Goodness.
Umihirit. Hindi nyo ko papakain. Yeah. Pihikan kaya ako sa pagkain, Bogs. Huwag kang ano dyan. Kakain ka na lang, Bahala ka. pihikan. Mag-walk out Kakain talaga ka na ako. nga lang, pipihikan ka pa. Oo, talaga naman, mag-walk out talaga ako. pag nakita kong wala akong gusto doon sa pagkain na yun, bahala ka dyan. BFF ko yung maganda may-ari niyan, ng resort. maganda niyan. Wow. Ang maganda niya, yung mga pihikan sa pagkain, ano lang, KKB na lang. Kanya-kanyang bao na lang. Kanya-kanyang dala. Babaon na ako ng sarili. Eh, hindi, Oo, pihikan ka. Ibaunin mo yung gusto mong kainin, para at least. KKB na lang. Mami, KKB na lang. Walang lasot kay Bugs eh. KKB, wala pihikan na ka. yung libre nyo sa akin. Yun wala din. na yung libre nyo sa akin. Yun din, libre na nga namin yun sa'yo. O diba, Dala ka. siyempre tatanungin nyo ako, Anskay, ano gusto mo? O diba, alam naman hindi mo ako tatanungin. O kaya, anong gusto mong dalhin? Anong gusto mong dalhin? Kasi ikaw kakain yan eh. Parang baliktad eh. Yun pala ang tanong. Anong gusto mong dalhin? Tatanungin mo ako, Anskay, anong gusto mo? Ano gusto mong pagkain? O diba? Kaya anong gusto mong dadalhin mo? Ingitin Kasi ko kayo, puro tulingan dala ko. Uy, pwede ako niyan, Ate Lani. Uy, sarap. Tulingan na lang tayo. Ililit yung tulingan Ang sarap nun, Mami. Oo, Tilani, no? Gusto ko yun, mga ganong pagkain. Kasi yung handa ni Bogs, ayaw ko kainin eh. Mapapanis yung handa mo pagka ayaw ko sa pagkain. Ang ganda ng tanong, ang ganda ni Bugs eh. Ang tanong niya, ano gusto mong dalhin? Hindi ka pwedeng sa mga hindi ka pwede sa mga ganyang kainan na mga kasi kung pihikan ka kumain, magdala ka ng sarili mong pagkain. Hindi ako attend. Ganun lang yun. Yun, wag ka na umatid. Magiging pabigat ka lang. Baka utusan Pasan-pasan na namin yung mga pagkain tapos sabihin mo, hindi ka kumakain ng ganyan. Buti kung tayong dalawa lang ang kakain eh. Siyempre marami grupo. Tapos anak, may dalang Ano na lang tayo, gulay na lang. Wala ng karne. Gulay, isda. Yan ang maganda. Hindi. Dapat Gulay, yung isda ay maganda. Masarap yan sa Hindi. ihaw. Yung karne na ang karne, dapat yung beef para sosyal. Beef. Kita mo na to, pihi ka pa tapos nag pa ng social. Wala. Hindi nga ikaw ang gagastos eh. Kaya nga, pag tinanong mo ako kung anong gusto ko, sasabihin ko beef. Sige, tayo. Wag natin tanongin si Ansky ha. Dahil natin kung anong gusto natin. Gulay, isda. Alam mo, mas maganda yan sa mga ganyang picnic. Gulay tsaka isda. Karamihan kasi mga picnic, may kanin na, may spaghetti pa, may pansit. Puro carbohydrates. Tsaka yung chicken. Bogs. Yung beef tsaka yung chicken, masarap yun. I-barbecue. Hindi, ganito na lang. Ikaw ang magdala ng beef, kami ang chicken. Masustansya pa yun. Oo. Sa'yo nakatuka ang beef. Beef na lang, beef. Hanip na beef yan. Makikikain na lang. Makikain na lang, namimili pa. Di ba? Di ba, Mami? Oo, Sampid ka lang, mamimili ka pa? Kaya nga pag nasa okasyon, namimili talaga ako ng pagkain. Hindi ako basta-basta kumakain. Oo nga, hindi nga ako basta-basta kumakain. Kaya nga, pihikan ka pala sa pagkain, magdalhin mo yung gusto mong kainin. Yan ang yan ang magandang
Yan Wala ang ka nang maganda. ililibre sa akin kung magdadala ko ng pagkain ko. Buti kung sinabi mo, Anskay, magdala ka ng pagkain mo, ako na magbabayad. Hindi. KKB nga eh. KKB na nga eh. Oh. Kanya-kanyang dala. Si Mami magdadala ng Kanya-kanyang dala, pero libre mo yung bibilin ko. Hindi, kung walang libre, kanya-kanya nga eh. Tulingan. Oh. Si Ate Lani, tulingan daw. Gusto ko yan, Tilani. Sarap ng tulingan. Tapos yung gulay, kailangan laga-laga lang. Parang mga yung mga vegetable, mga Alam mo, magkita-kita lang tayo, walang pagkain na lang. Yan. Kismisan na lang. Wala na pagkain. Ano lang, chikahan lang, maritisan lang. Ayan lang. Magugutom. Maritisan. Bahala kung magutom ka. Tilani. Pag nagutom ka, bilihin mo kung anong gusto mong Di ba puro kainin. laga lang, Tilani, yung mga gulay? Walang iyang laga. Yung bagong panganak. Yung laga na sitaw, okra, talong, talbos ng kamote. Di ba? Ilaga mo lang yung lahat. Tapos yung pagkain mo, yung karne mo, beef, chicken, isda na tulingan. Yun na yun. Mas masarap pa yun. Ikaw, gataan. Gataan Wala daw, problema. Kung sagot mo yun. na lang pag Kung sagot, nagutom. kung sagot mo yun, di ayos lang sa amin yun. Kung sagot ni Ansky yun, sige. Kagata na lang, kagata na lang. Dalo ng pagkain ko yung naka-tupperware na lang isa lang. Kaya nga, yun na lang ibaon mo. Pihikan ka eh. Aray ko. Putang, nagulat man ako. Kaya ka alas 11 na lang. Sige na. Bababa na Yung ako. darling ko. Yung darling ko. Yung darling. Yung kapitbahay ni Manay Ping. May tinatanong yung kapitbahay namin. Oo nga. Sana all may kapitbahay. Ano yun? Yan ang tinatanong ng kapitbahay mo. Sige Bakit na, daw bababa gising na pa tayo. ako? Bababa na ako at may tatawagan pa ako. Ano? Ano? Kantaan mo Manay Ping. Kantaan mo. Nailing mo na yan, Bogs. Bogs, nailing mo na. Dahil pa. Bogs, nailing mo na. Dahil pa. Dai pa. Ano? Ay, naku. Sabi, Mailing. aputon mo Manay Ping, madidi ka? Mamimi ka? Grabe ka, ma. Agad-agad ka rin ang itatanong mo. Kaya tayo, oy. Siyempre, banggi na. Ano yun? Katulad ng mga bata. Mga bata sa Facebook. Sige, ako yung may tatawagan din. Mamimi man ako. My goodness. Baba na muna ako. Bye-bye. Anping, Anong oras na ba? 11 na rito. Alas 3 11 na. Naka 3 hours ka. 11 na rito. 3 hours na, pwede na yan. Pwede na yan, 3 hours na yan. End mo naman ay. Hindi na kayo kakanta? Hindi na ako kakanta. Baka magising si Hindi Tanda. na. Sige, Masakit na yung sige. kalangalak ko, kakatawa. Ako nga, nasakit na ng ko kakatawa ni Nang Ikot. Sino pa ba? Muna ikot-ikot, Mami. Sana all may tatawa. Oo nga. Oo nga, Queens. Tilani. Oo, magtatawag na yan ni Nang. Tatawag na na. Oo. Tawag na yung kanyang asawa. Yan. Tawagan. Okay.
Didian na, Didian time na. Didian. Aray ko. Bogs, Sabi, ano, paano, ano, paano, Time na wala Bogs, walang gatas. paano yung dumidi? May Nasa gatas ba tawag ka yun? lang. Ha? Paano ka dumidi na nasa tawag ka lang? Nasa tawag? Oo. Tanungin mo sa kapitbahay, alam niya yan. Ano lang yan, Maniping, nagdidiwal-diwal lang yan, ha? Nagdidiwal-diwal. Yan, parang tingnan mo yung, ano ko, yung profile ko. Ganyan lang ito lang. Pinapabilog lang yung, bibig, Tapos nagdidiwal-diwal. Buti wala na si Kai Wings. Nagdidiwal-diwal tapos sabay magtiam-tiam. Yata, ang sakit na ng tiyan ko sa'yo, Bogs. Aray ko. Buti wala na si Kai Wings. Patistingin mo yung kapitbahay mo kung paano siya magmimi. Nanti, magdiwal-diwal tapos magtiam-tiam. Ang sakit na ng panga ko. Ay, naku, Bogs. Pag nagtitiam-tiam ngaya, ito ngayon parang may nguya ngayang laman. May tigunguyang candy. Nguyang. Aray ko. Ninang, tingnan mo to si Bogs. Ang daming alam. Siyempre, mami ko yan eh. Saan ba ako magmamana? Mami Lani, saan ba ako magmamana? Ate Lani, saan daw siya magmana, Ate Lani? Marami daw akong alam. Mami, marami daw akong alam. Kanino ba ako magmamana? Aisha, 11 na. Bye-bye. Sige. Salamat, Noy. Mami. Anski, Sige na, Maniping. Sige, Noy. Salamat. 11 na din. Ninang Lani, salamat. Ni Ann, salamat. Hindi na tayo kakanta. Sige, Manay. Bye-bye. Sige. Salamat. Thank you. Night. Ikaw na mag-end, Manay. Ika na ne. Mag-end. Ikaw nag-ano kanina, di ba?